kabikulan. Aray! Natapilok pa nga. Hello, hello mga kabikulana. So, ayan. Dito na kami sa pool. Maliligo kami dito. Ay, doon daw kasi dito nililinisan. Pero yung malaki doon, baka mataas yun. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Kasi itong dalawa dito nag-shower. Kasi galing kami sa dagat kanina. Madaming buhangin. Kaya sila. Anong gagawin natin? Baha pa. Ay, dito kami napunta. Ala, 5 feet. Doon lang ako sa 5 feet. Yun lang yung kaya ko. Maliligo na tayo? Naligo na tayo, tara. So, tara. Naligo na kami, be. Ay, off na. Hi. Uy, boso. Uy. Sayang. Ay, Ano ba kaya? Tara, nasan tayo? Dito tayo dadaan. So, dito yung chinelas natin. Bahala kayo dyan ako. Mauulan na, B. Pero guys, 12 na. Tanghaling tapat. Pwede na yan. Pwede na yan. Ay! Naano pa siya? Oh my God. Sigurado bang 5 feet to? Ba't parang tingnan malalim? Malalim siya tingnan. Hindi ko tuloy sure kung kakayanin natin. Kaya yan. So yung mga kabikulana. Ito lang tayo. Wala kasi ditong malimlim na ilang feet ba to? 5 feet ba? Ano be? Pero na. Sigurado bang 5 feet to be? Ay parang kasi ang lalim. Be, kita ba yun sa camera ko? Oh, malalim nga. Malalim. Hoy! Ito lang Hindi naman kasi yung 5 feet eh. Be, waterproof na. Ay! Guys, Waterproof naman. ayoko ilublog sa Malalim. Ayoko ako din. Nalulubog ako guys. Ayoko ilublog sa basahin na. Ayoko ilublog sa tubig yung GoPro. Feeling ko gusto ko din tumalon. Kainin mo ko ng tubig, hindi na ako tatulog. Be, feeling ko talaga ang lalim. Ang ganda dito, be. Ay, be, 4 feet yan. Gagi, ba't nandito ako sa 5 feet? Kakainis. Guys, meron pala doon na 4 feet tsaka 3 feet. Bisit, nandito ako sa 5 feet. Kala ko ito yung pinakamababa. Ay, ayoko na. Bisit na. Be, may 3 feet pala dyan. Tsaka 4 feet. Nandun ako sa 5 feet. Be, kainis. Ang ganda, be. Kaya nag-suffer ako doon. Dito na lang tayo. Baka ito mo. Iya! Ako, ang Mas better dito. Hindi ako marunong sumisid. Ganito lang. Ano ka rin pa? Yung dalawa, ayun na. Nagtago na sa sa lilim. Nakainom mo kanina ng tubig. Ayun naman. Yung ko. Iitim na to. Pero go lang.
Grabe, ang init. Guys, ligo tayo guys. Ang init. Hello po mga kaangge. Kita ka ba, be? Uy, di ba Diyan nagabot? lang yung kita. Oh. Ay, Yan, kita sa'yo eh. Kunin ko lang yung GoPro ko. Kaya ba? hala. Pinag-aaralan ko yung ano, yung floating. Floating mo. Maano naman yan? Lalagyan ng ano ko. Tayo na. Ang ganda. Ang ganda dito guys. Wait lang. Nalalagyan yung tenga ko. Pwede yung tubig yung itak ko. Uy! Ang init. Pero go lang pag nasa tubig ka na, hindi naman. Enjoy ka, bigyan na. Oo, be. Kahit hindi ako marunong lumangoy, para akong ano sa tubig. Kunin ko lang yung GoPro ko, be. Baka kasi mabasa ito. Nalalagyan yung ano. Be, nalalagyan yung ilong ko ng... tubig. Sabi? Ano, marunong lumangoy. Nakainom ako ng tubig. Oh, dami. Parang daw nakakabilog dito sa ano. Tayo doon. Ayan, nasira ko na yung ano niya. Kapag swimming din. Sara. Pupunta ka tayo din ng ano. Palo. Yung Nabwa. Oo, mamaya na yun. Tapos, kasi pupunta tayo ng Nabwa. Oo. Tapos, next, ano na nalitin yun? Nakpok. Kasi ano, Tatalon-talon na lang. hapon na tayo makakauwi niyan. Baka anong oras na tayo makakauwi. Ang hirap pa naman ng jeep dyan. Ang tagal na pag ganito ng ano. Umitin na ito ako. Sarana na lang tayo, guys. Hindi man tayo marunong lumangoy. Maganda dyan sa dagat. Ano nga ako magkano? Ang tagal ko makarating. Ang tagal ko makarating. Sige, paunahan kayong dalawa. Paano man yan, be? Paunahan. Ay! Oh.
4 feet and 5 feet. Pero kasi kung ba't doon. Taran! Taran! Hindi talaga, be. Mababagsak ako nito sa pot feet. Whew. Oh my God, ayoko lumangoy. Feeling ko, mamamatay ako wala sa oras. Sige mga kabikolana, dito muna tayo kay Ate Angge. Ito na yung tubig ko. Be! Ano, kaya mo lumangoy? Aray! Penga Be. muna akong init eh. Pinatin mo nga po yung ano. Ayun, Oh, lubat pangit ka ko na. Oo, lubat na. Parang itim-itim na natin. Oo. Oo, be, mamaya pa to. Kasi ngayon mamumula muna tayo. So, mamaya itim na yan. Si Ate Rica andun pa. Ang ganda kasi pag parang walang ibang tao sa pool, makakabuelo ka. Ano te? Grabe ito. Lagyan ng ano, tenga yung ano ko. Nalagyan ng tayo yung tubig mo. Lagyan ng tubig. Lagyan ng tubig yung tenga ko. Ako nga palaging pupasok sa ano ko, sa ilong ko. Tubig. Ah, meron din bing tubig, oh. Is it? Ayan na si girl. Ano girl? Ano ka tubig? Kaya pa girl. Paano ba tubig? Kaya pa be. Medyo. Tambay muna. Uy, medyo nag-ano. Naglimpoy. Adi. Pag alis namin sa pool, medyo naglilim. Ganun. Naglimpoy. Sa amin, naglimpoy. Parehas lang ba? Kanina ang init-init. Tara na eh. Tara na ba? Tara na, bahala kayo dyan, B. Basta ako, pagod na yung pa ako kakakampay sa tubig. Hindi Ano man lang, marunong. kunting ano lang pe. Kunting ligo lang yan. Oo. Tara na guys, kasi tanghali na talaga. Tas ewan ko kasi may kailangan bilhin si Ate Angge sa ano, sa Nabwa. Sa sentro ng Nabwa. Kailangan niya ng cellphone. Let's go. Mag-shower muna ako guys. Shower po muna tayo. Grabe yung banding namin kasi. Hala, baka mahulog. Hindi kaya ito mahulog. tubig dito. Ako din. Ayaw, mas maano, mas malamig. Diba? Sarap. Hindi na ako mag-ganon, mabalnaw. Ito mo kabalaw? Kabalaw ka na. Ano na kasi siya, may dato yung lulog. Makamalagay ko. Pero ang ganda ng ikaw nila. Puro ang sakit. Masakit talaga yan. Baka malaglag yung buko. Anong sabon dito ba? Wala. Dito tayo maligo. Hinugasan dito. Dito. Masarap yung magabi yung tubig dito, be. Oo, ang sarap na ako. Kaya naman. Nalagyan yung ano ko. Uy! Ano, nasira din, oh. Nasira nga yung... Mas malala. Okay lang yun. Part na yan yan. Tara na. To everyone. So, alis na kami guys. Wala na kayong maiwan. Uuwi na kami. Kung tayo basang-basa, Ben. Hindi pa kami nakakakain, so kakain muna kami sa sentro na lang tayo kakain, be? Ano ba? Pwede naman. Ay, hindi. Kahit muna tayo. Nagugutom na ako. Nagugutom na ang Bicolana nyo. Huwag yung huwag yung panilipasan ng gutom. So, ayan guys. Let's go. Malulubat na kasi ako. O yan, medyo ano na siya. So, yun mga kabicolana. Let's go. May dala naman ako dyan na jacket yung suot ko.
kanina. Hello po. Zone 5, para raw po. Pararaw. Barangay Pararaw. Oo. Zone 5. Zone So yan, yung mga taga rito, punta na kayo dito. Kung hindi kayo taga rito, dumayo kayo dito. Ayan. So ayan. guys, alis na kami. So yun po mga kabikulan, nakabihis na ako. So yan, nauwi na po kami, na sila. Lobat na kasi ako, so dito ko na lang po tatapusin ang vlog na to. So yan guys, shower out kila Kuya Noli, sa Team Pahuway, sa mga angels kila ano doon, kila Chin Chin, kila Palawan at kay si Jame. Ano ba si Jame? Indian. Kasi may ano siya. May lahi. Para siyang Indian pag... So yan mga guys, mga kabikulan. So yan po, bye bye. Shower out sa family ko sa ano, sa Albay. Miss na ako ng kapatid ko si Bunso. Sabi niya kailan daw ako uuwi. Sabi ko soon. Yan. Shower out sa family niya. Shower out sa family naming lahat. So yan guys, bye. Love you all.